ako nag-isip sa legislative measures. Ako lang muna, in-advisean ko lang yung mga local chief executives na nandun ngayon kanina, yung governor, yung mga mayor, na sana, kung nakita na may mga ganitong tao na umusubong, dapat i-control na nila. Kasi, pag hindi makontrol nga, itong mga tao na nagiging anti-communist, magiging vigilante ito pag walang control. So, gumagawa na ng krimen. Whereas kung hawakan nila ito, i-harness yung desire nitong grupo na ito, na labanan yung komunista, mas maganda yung kontrolado nila at hindi mag-commit ng human rights abuse. Just like what happened sa before kayo yung alsamasa ng Davao, yun ay nagresulta kung gaano yung ka-peaceful ang Davao dahil sa alsamasa na apparently mayroong nakukontrol ng mga local officials.